Ito, Nagaraya, itong sistema. Pero mas yung may lahat. Sa dalawa, pupunta dito. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga kaloyalista all around the world. Nandito po kami ngayon sa harap ng Palacio de Gobernador na Comelec, ang Mandarayang Comelec. So ito po, kasama po natin ang ating mga kapwa, mga ayaw sa Smartmatic. Kung makikita po natin kung gaano sila kagigil, kagalit sa Smartmatic na iyan. So, basahin natin. Yes to hybrid election system. Kontra Daya. Sa akin na po Facebook, mag-hashtag ako. Yan. Correct. Okay, isa pa. Mag-hashtag ako. So ito po mga katropa, kung makikita niyo po ang ating mga tropa dito sa harap ng Comelec. So maya maya lang mag-i-start na po ang aming programa. Kami po ay magsasalita kasama ng BBM Youth Movement. Magsasalita po kami patungkol po sa pagkondena natin sa Smartmatic, ang Mandarayang Smartmatic. Dapat hybrid election na tayo, pero anong ginagawa ng Smartmatic? Patuloy pa rin silang naghahari at nagmamayagpag dito sa Comelec. Magandang hapon po sa ating lahat. Kami pong lahat na nandito ay simple lang ang hangarin namin. Magkaroon ng tunay na malinis na halalan para sa kinabukasan ng bagong henerasyon, hindi lamang po sa pakasalukuyan. Bago ko simulan ang aking pagsasalita, salamat po sa mga kapulisan na nasa kapaligiran na nagbibigay sa amin ng kapayapaan at ng seguridad upang maiwasan ang kaguluhan. Ito po ang pagkakaisa namin. Hindi po kami mga aktivista. Correction lang sa mga maraming nalilito dyan. Akala kami miyembro ng mga aktivista o mga samahan ng pulahan. Hindi po kami mga aktivista. Kami po ay mga simpleng mamamayan na nangangarap lamang ng isang malinis na halalan upang magkaroon ng tunay na magandang kinabukasan ang mga salinlahi natin. Ako'y lubos na nagtataka kung bakit ang Comelec ay naging basura sa panahon ngayon. Noong araw, noong panahon niya po, ang Comelec ay inaasahan natin na tagapaglinis ng mga politikong papasok sa larangan ng pagsiservisyo sa ating bayan. Pero ngayon, puro buwabol na. Dahil ang pumipili ng kandidato ngayon ay hindi na ang mga mamamayang Pilipino, kundi ang makinang Mandaraya na Smartmatic. Ito po ay hindi usapin ng aming mga samahan. Ito po ay usapin ng buong bansa. Buong bansang Pilipinas na pinababoy ng Smartmatic na yan. Hindi pa kayo nagtataka, hindi pa kayo naaawa sa kalagayan natin ngayon. Mismong mga presyo ng bilhin hindi na kayang kontrolin dahil wala na iilan na lang ang mga tunay na politiko na lumalaban para sa kinabukasan ng mga mayang Pilipino. Darating ang panahon, hindi na ito bansang Pilipinas. Mag-observa po kayo, mga mahal kong kababayan, kayong mga taga-Comelec. Huwag po kayong magpagamit sa demonyong makina. Huwag po kayong masilaw sa kinang ng pera. Isipin nyo naman po ang mga kamag-anak ninyo, mga salinlahi ninyo, na nakatira dito sa Pilipinas. Ang mga milyonaryo, walang problema yan. Anytime pwedeng pumunta tumira sa iba't ibang bansa yan dahil sobra ang kayamanan nila. Pero isipin nyo naman, ang mga mahirap na Pilipino
na naghahanap lamang ng isang mga politiko na maaasahan namin na may tunay na serbisyo para sa ikaunlad at pagsulong ng ating bansa. Pero dahil sa mandarayang Smartmatic, nawalan kami ng pag-asa. Dahil ang mga umupo, andyan yung sinasahuran pero natutulog lang sa Senado. At meron naman dyan na napaganda ng layunin ng mga OFW. Pero ayaw bigyang pansin. Bakit? Dahil wala silang political will. Wala silang tunay na pagmamahal sa bansa natin at sa mga Pilipino. Kaya sila ang napili ng Smartmatic. Dahil sila ang mga mandaraya na walang pakialam sa kinabukasan ng mamayan at ng mga mahirap na Pilipino. Mga kababayan ko, hindi lamang po kami ang talo dito sa laban ng Smartmatic. Kapag ito pa uli ang ginamit sa 2022 election, kapag ito muli ang ginamit, wala na tayo nasaan sa bansa natin. Mamamatay tayo sa gutom. Dahil ang mga nakaupo dyan, walang tunay na serbisyo. Iilan-ilan lang ang merong serbisyo dyan. Hindi lahat ng politiko masama. Marami din namang mabuti at maayos na politiko. Subalit, talo sila sa bilang. Dahil mas marami ang demonyo. Maraming demonyo na gumagamgam ng ating karapatan. Kami ay nakikiusap na huwag naman ninyong nakawin ang aming mga karapatan. Mga karapatan namin mabuhay na maging simpleng mamamayan na walang inaagabyadong tao at walang nilolokong mga tao. Subalit kayo ang dapat na lumilinis ng alalan. Kayo ang dapat na nagmamatsyag sa kapayapaan at kagandahan ng bansa. Nasa inyo ang lahat dahil kayo ang instrumento para magkaroon ng magandang kinabukasan ng bansa natin sa pamamagitan ng mga tunay na politiko na iuupo ng taong bayan, hindi naman darayang Smartmatic na yan. Napakadaya ng Smartmatic na yan. Natalo na sa bidding, pero sila pa rin ang nagmanipula ng botohan. Yan ang sinasabing if the price is right. Kawawa ang mga simpleng mamamayan. Kawawa ang mga taong naghahanap ng tunay na kalayaan. Panahon na ngayon upang tayo gumising. Dahil 2022 election na naman. Kami nakikiusap sa inyo, taga-Comelec. Hindi naman lahat kayo dyan ay umaayon sa Smartmatic. Ilan sa inyo dyan ay against din sa Smartmatic. Pero dahil sa bureaucracy, pero dahil sa pinuno ninyo ay pro-Smartmatic, lumalamo ng pera, kumakain ng pera ng mamayan. Kaya kayo ay hindi na rin makakibo. Naganap labag sa inyong kalooban, pero wala kayong magawa dahil palaw lamang kayo sa mga boss nyo. Pero isa lang ang masasabi ko dito, hindi ito usapin ng boss. Ito ay usapin na ng buong bansa. Usapin na ito ng mismong ating tirahan dito sa bansang Pilipinas. Huwag nating ibigay sa mandarayang Smartmatic ang karapatan nating umunlad. Ibigay natin sa tamang politiko. Alisin ang Smartmatic. Abolish ang Smartmatic. Ipairal ang HES, Hybrid Election System. Hybrid Election System. Hybrid Election System. Yan ang dapat nating gamitin upang mailagay o mailuklok ang mga tunay na politiko na may malasakit sa bayan, may malasakit sa mamamayan. At higit sa lahat, maraming politiko na talo nitong nakaraang eleksyon. Na kung sila ang nakaupo, malamang umunlad na tayo. Pero dahil mas marami ang hindi nakaupo na mayroong mga political will, mayroong tunay na paglilingkod at pagmamahal sa bansa at mamamayan na walang sila ng karapatan. Dahil dinaya ninyo, dinaya ng Smartmatic na demonyo. Kaya ang sigaw namin dito, abolish ang Smartmatic! Abolish! Permit pa kayo? Ito po'y panawagan lamang. Wala kayo sa Freedom Park. Panawagan natin Wala kayo sa Freedom Park. Hindi pwede yan. Dali. Ako na muna sir. Wala ba yung ginagawa nyo? Hindi rally. Bro, hindi to rally. Wala kayong permit. Panawagan nyo Freedom Park. Hindi, dati nung... Hindi pwede yan. Tingnan nyo. Ano
Bawal yan, bawal. Panawagan po ito, panawagan. Kayo magkakaling, may sampu po, mga manalis natin. Segregate naman po sa pusang putra. Kita niyo naman po. Panawagan po ito. Wala ka Pilipinas. Ito po ay mga kinabukasan ng pagsasurado sa Senate. Dalawa po mga bayan lang, saka bayan lang. Isang daan bawat po. Ito ang malayang tinawagan. Nanahimik ang Tramuros, nandito kayo, nagkakantak kayo ng... Hindi naman po kaguluhan ng atramin. Palawagan lang po ito. Papalong ba yun? Office ni Commander dito! Huwag kayong ganyan. Panawagan ito, Brad. Panawagan ito. Karapatan din namin. Karapatan din namin magreklamo. Hindi naman po namin ang presidente na bawal ang mag-sigaw sa lansangan eh. Karapatan po namin yan, sir. Ang taong bayan kami. Hindi pwede gawin nyo yan. Hindi pwede yan, sir. Hindi pinagbawal ng Pangulo ang ipagsigawan namin ang karapatan ng mamamayan. Kami ng ginagawa nito. Hindi kami nagugulo. Ano pa na namin ibigyan at yung mga kasi. Aris naman ka na, dito. Makakapusap kayo sa akin, hindi kayo. Galang talping yun. Eh, paano? Ginagamit mo yung ano yan. Hindi na namin gagawin yan, bro. Sandali. Mili. Walang ba kailangan? Tapusin na natin to para maano. Layo muna Attorney Clinchong, hindi sa... Yun na. Yung babae. Sabi ko sa kanya, ano mo? Ito yan. Nanawagan lang. Tawanan kami sa gayaan. Ayaw na namin na mandara yung makina. Hindi kami mga aktivista. Mga professional kami, mga tao. May mga teacher dyan, may mga engineer, may mga doktor. Ang nag-atratuin nyo kami para kami aktivista. Hayaan mo yung tao sa labas na naisan Tama. sa mga mandarayang Oo. yan. Dapat ganun, sir. Matagal nang dinadaya yung eleksyon natin na mga hayop na yan. Biktima na kami ng mandarayan ng makina. Yung mga dapat umupo na may servisyo sa publiko at sa bayan. Basta mag-maintain lang kami ng social distancing. Kalma. Sa kalma lang. Kalma tayo, kalma. Okay, kalma lang. Kalma lang. Si Troy naman. High blood. Awal nga eh. Troy. Wala ka na. Attorney Clinchong po. My constitutional right is supreme over the good morning. Ganito kasi sa parang bawal magkakasya social gatherings, bawal sa mga nangyayari. Meron pa tayong at the same time, sir, meron pa tayong sigaw rin sa
Hindi naman ito karaoke ah. Ano ito? Speaker lang. Public address. Hindi po kami nakakaraoke. Mga sintonado po kami. That is freedom of expression. Ito, nadaraya itong sistema. Kaya masasabi ko mas may leader sa mga kayo. Yung nandito kayo lahat. Isa na dalawa, pupunta din magpapagod. Nandito kasi yung bawat. Ma'am, dito po sana kayo para kami nakabidyo kayo. Kasi may napansin na kami na marami kami pinay. Iniipiran kami namin. Ang sabi ko, sabi ko sa leader ng pagkabato yung mga nakakita na sa akin. Walang leader ito. Kanya-kanya yan sila. Kanya-kanya yan sila. Pero mga grupo yan. Gilid na po yung iba dyan, gilid na po. Iba-ibang grupo. Kaya nagkikirate tayo ng traffic pati. Sir, Sige, even traffic. Kaya kasi dyan, mas tayo sa ano, complete, di ba? Hindi pa nakikita nangyayari. ang disturbance na yan must be taken in conjunction with the right to express our freedom. Okay, pero this is not the right freedom. Sistema ito, mandaraya ito, sir. Kailangan namin labanan yan. So, hindi namin lalabanan yan. Lahat tayong Pilipino. Kaalahin na mga Tama, tama. Ano man ang traffic ko? Sorry po. Hindi ba disturbance pag ginagawa nyo? Nandito tayo sa Ano ang nagagamitan tayo? Kailangan mag-away. Ayaw, mga kapagisan, pakita kayo sa katotohanan. Huwag niyo pera, hindi kaliwan. Halina kayo doon, picture na kayo doon. Para makalibre na kayo. May nakikirali. May nakikirali. Sir, bigyan lang, sir. Okay, sige na. Ayusin muna natin ito. Ayusin natin muna yung problema. Yan, bibigyan mo. Uy, damihan nyo naman. Uy, damihan nyo naman. Wala na ako. Alam mo, kailangan natin ipaglaban na hindi na naman nakakapagod si BBM. Hindi naman naman yung sistema ng smart market na. It's important is that. Ay, Huliin na ako dito ng pulis.